Hi guys! Kumusta kayo? Sa video na to ay ipapakita ko sa inyo kung paano mag-register ng inyong tawakal na nang walang AbShare. Kung isa ka ngayon sa mga namumroblema na hindi ka makapag-register ng tawakal na dahil wala kang AbShare, para sa inyo ang video na to. Ang tawakal na po ay mandatory na sa mga panahong ito dito sa Saudi Arabia dahil hindi ka makakapasok sa mga malls, grocery shops, restaurants, offices, work sites, at iba pang mga private and government establishments kung wala kang tawakal na. Ang nagiging problema po kasi ngayon mga kaibigan ay hindi po lahat ng mga kababayan natin ay meron pong AbShare. Ang requirements po sa pag-register ng tawakal na ay yung ICAMA number, mobile number, at ang activated AbShare account. Good news po dahil meron pong ginawa ang AbShare na adjustment o isang paraan para makapag-register sa tawakal na ang isang residents o isang expats dito sa Saudi Arabia kahit wala siyang AbShare. Ang gagawin nyo lang po ay kakausapin nyo po ang inyong mga kaibigan, katrabaho o ang inyong mga amo na merong AbShare na iparegister po ang inyong mga mobile number sa kanilang AbShare at yun ang ipapakita ko sa inyo ngayon. Let's go! So tulad ngayon, meron akong isang kasama sa trabaho na wala siyang AbShare at nag-try na siyang mag-register kanina kaya lang hindi talaga ma-register dahil wala nga siyang AbShare. So ipapakita ko sa inyo ngayon yung actual na pag-register ko sa cellphone number ng kasama ko na walang AbShare dito sa aking AbShare account. So dalawang screen, cellphone screen ang ipapakita ko sa inyo ngayon para makita nyo talaga kung paano ang buong proseso ng pag-register. Okay, so subukan ko ngayong mag-register ulit para maipakita ko sa inyo ang problema. Okay, click ko tawakal na, bubuksan ko tawakal na, ilalagay ko ang kanyang ICAMA. Ayan. Tapos ang kanyang birthday. Click next. Ayan, makikita nyo talaga na hindi pwede. So, ito ang nagiging problema. Ito ang makikita nyo. You can register in Tawakal na after an already registered user in AbShare. Verify your mobile number through verifying a mobile number for Tawakal na services. Okay, so dito tayo nagkakaroon ng problema. So, i-register ko na yung number niya dito sa aking AbShare. Okay, ang gagawin ko ngayon muna ay mag-login ako. Mag-login ako sa aking AbShare app. Enter the code. Ayan. Dito sa gitna, tapos i-click ko dito sa gitna ang AV services. Tapos sa baba ay makikita ko ang general services. I-click ko ngayon. At dito sa sa next page ay lalabas ang register a mobile number for Tawakal na. Okay, so i-register ko ngayon. I-click ko next. Ayan, dito mo makikita ang introduce person ID. So ilalagay ko na yung kanyang ICAMA number. So ICAMA number niya. Click ko Gregorian. Tapos ipapasok ko ang birthday niya. And then yung mobile number niya. Okay, be careful guys. Ang tip ko dito sa mobile number niya ay tanggalin niyo po yung G0 and then lalabas ang kanyang pangalan. Yung cellphone ng kasama ko sa trabaho ay makakatanggap na siya ng OTP, yung one-time password, at yun ang ilalagay ko dito sa aking AbShare. So makikita ko dito ang cellphone ng kasama ko ay nakatanggap siya ng PIN code mula sa AbShare. At yan ang ipapasok ko ngayon sa aking cellphone. Yung code niya is 2512. Click next. Ayan. So, next page ay information was sent successfully. Now, introduced person can register in Tawakal na. Okay. So, pasok na siya. Na-register na siya sa aking account. So, ngayon, itutuloy ka na yung pag-register ng Tawakal na ng aking kasama. Ayan. Ilalagay ko na yung kanyang ICAMA, birthday. Tapos, makakatanggap siya ng verification code 2895 and then new password, enter, confirm new password, and then boom. Okay, so okay na guys, nakapag-register na siya. So ganun lang ang gagawin ninyo. Kung meron kayong mga kasama, meron kayong mga
mga kaibigan, o meron kayong mga close ha, yung kilala nyo lang, wag yung basta-basta lang na imported kakilala nyo ay i-register nyo na kasi responsibilidad nyo na po sila. Okay, sana po ay nakatulong sa inyo ang video na to at share lang po sa information guys kasi hindi na po talaga makakapasok sa mga establishment kung wala ang tawakal na ngayon. So sa amin nga po, sa security, hindi na kami pinapapasok pag wala kami. Kaya i-share ko sa inyo ang video na to. Sana po ay nakatulong at don't forget to subscribe para po sa mga susunod nating mga videos. Bye bye!